mga rules ko ngayon. Noon, tagal-tagal ka na rin kasi hindi pumapasok sa regulars ko. Kasi Bago simula ng 1982, sa Pichinsa, sa Kuikul, Iyan na nag-sit-in ka sa regular class. Parang trial class sa mga schools. Okay ba yun sa'yo? ko na binigay na sa plastic. Yun ang babae ko. Yan ang may konti lang nun. Yun ang pay talaga, oo. Yun ang abdo. Tatlo pa talaga. Yes. Abdo yun. Na-design nila. Nila. Frozen. Pero mapait yun, Hindi ka papa. mahirapang Pero kuminsin. pa, dami pa doon. Ikaw kumain yan. Babalik ka ba kayo ng hotel? Siyempre, proposal mo to. Kaya Dapat ka sabi nga nyo, dapat kagabi pa eh. Ano pa ka, pinipilit mo. Eh wala, nagsigayan na ako na eh. trust me, Jones. Kaya mo harapin ang board. Kaya mo silang kumbinsahin. You already have the skill. Pero dyan kita kasi yung nalaman ninyo, wala, late night. Dyan kita hindi na niya Gusto yan ako siya. Ako, alam na kayo. Saan ka ba ngayon? Bata mga Hindi. Ako na. Ayun ako. Ayun ako. Ako na. Hindi pwede. Ay. Kumakain kasi mo. Mga pa ako, pa hindi ako makapag-asawa. Hindi makapag-asawa. Kaya mo na. Mabuti.